Bleep you never knew existed. Kunwari inosente, pero boy naman pala. Rocky's Secret Files. Secret Files. And we're back. Kasama niyo pa rin si DJ Rocky and this is Chelsea Secret Files. Si Chelsea na unang nagpadala ng kanyang secret file back in 2022. Na-ere ko yung secret file niya ng Feb 14, 2022. At doon nga sa secret file niya na yun, kinuwento niya na nag-propose sa kanya ang isang lalaki na itago natin sa pangalang Kyle. Pero sa iba nagpakasal, yung Kyle na iyon. And then eventually, hindi naman pala gustong-gusto at mahal na mahal ni Kyle yung taong napakasalan niya. Pinakasalan niya na lang dahil nga nagka-baby sila. Huli na ang lahat para sa ating Kyle. Ating Kyle pa talaga sa namin. Huli na ang lahat para kay Kyle kasi ayaw na ni Chelsea yung ating secret file sender. So si Kyle naging obsessed sa kanya, pinupuntahan sa bahay nila, sa opisina niya, sinusundan siya, gusto makipagbalikan hanggang sa pinabarangay na, pinapulis na, tapos nakatagpo na siya ng mapapangasawa niya, tapos pinuntahan pa rin siya sa bahay nila, lasing na lasing, until such time na one last usap with Kyle kasama yung mapapangasawa na ng asawa na ngayon ng ating secret file sender na si Dennis ngayon. Hindi na nanggulo pa uli etong si Kyle. Naging tahimik na ang buhay nila and yung secret file sender natin si Chelsea masaya na sa kanyang buhay, married na with Dennis at magkaka-baby na. So pakinggan na natin ang mga kabisyo nating nag-share ng kanilang mga thoughts, comments, suggestions and violent reactions. Ito po ang sabi ni Darwin Russell. Ang mga bagay na ginagawa natin ay may dahilan, mali man o tama, kaya wag nating isisi sa iba ang pagkakamaling nagawa natin dahil lalo lang magpapabigat ito sa kalooban natin. Marunong tayong dapat manindigan sa mga ginawa natin. True. Actually, ang dali nating manisi ng iba lalong-lalo na kapag puro kamalian ang mga nangyayari sa buhay natin o kaya naman pupunta tayo sa sitwasyon na ang gulo-gulo. Pakiramdam natin ibang tao ang dahilan kung bakit ganun o nagkaganon ang buhay natin. Pero kung tutuusin, produkto lamang yung sitwasyon natin ng ating mga desisyon sa buhay. Our situation right now is a product of our choices. So choose wisely. Ito naman ang sabi ni Your Red. Hi Chelsea, thank you sa pag-a-update sa amin tungkol sa kwento ninyo ni Kyle. Sa tingin ko hindi pagmamahal, pero obsession na yung naramdaman niya sa'yo noon. Ini-imagine ko lang kung ikaw ang napangasawa niya. Na-realize ko na whether nagloko si Kyle sa'yo noon o hindi, he was showing you signs of what your marriage could have looked like. Kung nagkatuluyan kayo, it could have been a disastrous relationship. Kinailangan niya munang basagin ang katinuan niya bago mabuo uli ang sarili niya. For Kyle and for others like him, it is indeed a hard lesson to learn, but a lesson to learn nevertheless. Happy for you and Dennis. Thank you so much, DJ Rocky from Your Red. Uy, thank you so much ha. Gusto ko yung sinabi dito ni Your Red na hindi pagmamahal yon, but an obsession. Paano mo ba sasabi na obsession yung nararamdaman mo sa isang tao at hindi siya pagmamahal? Kapag nagiging possessive ka na. Kapag hindi na sa iyo masaya yung tao pero pinipilit mo pa rin na dapat sa piling mo. Sa piling mo lang siya masaya. That is obsession. If you can't let go of the person, that is obsession. Hindi na nga masaya sa'yo eh.
Bakit mo pipilitin na maging iyo? Anyway, eto naman ang sabi ni Lian Castro Gonzalez. Nasa huli talaga ang pagsisisi at malalaman mo lang ang halaga ng isang tao pag wala na siya sa buhay mo. Kaya matuto kang pahalagahan ng taong mahal mo habang nandyan pa siya sa piling mo. Yun lamang po ang iksi lang ng sinabi ko dahil busy sa trabaho. Sige, bye. From Lian Castro Gonzalez. True. May kasabihan nga na you've lost the moon while counting the stars. Nasa king size bed ka na, lumipat ka pa sa papag. Kaya mag-isip-isip bago palitan ang jowa o ang asawa, bago manloko. Anyway, eto naman ang sabi ni Charles Sancho. Very immature si Kyle sa totoo lang. Sinakta ng asawa niya, ginugulo pa rin ni Sender. At ang malupit dito, parang nagwawala siya sa harap ni na Sender at Dennis. Well-deserved kasi ginusto niya eh. Tapos nagpapaka-sad boy. Hoy, wag i-level up ang pagiging sawi sa pag-ibig dahil baka lalong masisi o magsisi. Eto na at nasa kulungan. Deserve mo yan. To our Sender and to Dennis, sana magkaroon kayo ng happily ever after. Hashtag, samahan ng mga nanggigigil kay Kyle. From Charles Sancho. Hi kay Robert Tirao na nagsasabing, ang sakit sa puso niyan. Yung tipong kailangan nating maramdaman yung sakit para matagpuan natin ang isang tao na talagang magmamahal sa atin ng totoo. Masaya ako sa kung anong meron ka at kung sino ang nagmamahal sa'yo, Chelsea. Kay Kyle, sana tuloy-tuloy na ang pagbabago mo. Kaya kailangan pag-isipang mabuti yung mga ganitong bagay na gagawin natin. Yun lamang po. Thank you so much from Robert Jason Tirao. At ang dami pa pong nag-comment sa ating secret file for this afternoon. Gusto ko lang munang batiin yung naging grab driver ng aking kumare na si Maring Faith. Si Michael Laigo raw ng Bulacan. Fan daw ako. Ay, fan ano? Ako may fan sa kanya. Basta sabi niya, lagi raw nakikinig sa Secret Files. Michael Laigo. Pakiramdam ko mael tong Laigo na to. Oo. Mael as in malambing. Thank you so much, Mr. Michael Laigo. Sana masakyan kita. Tapos libre na ako, ha? Charot with darot. Eto pa, may comment pa dito si Ate Cathy Silvestre. Tawang-tawa ako dito, sabi niya. Kaya nga, mahirap makipaghiwalay sa mga kinasal. Kasi yung apelido dala-dala, pero yung itlog ng asawa nasa iba na. Blessing talaga kay Sender na hindi natuloy ang kasal. Tamad naman pala ni Kyle, mukhang mama's boy pa. Dami pa nag-comment sa Secret File Sender natin, sa Secret File natin this afternoon. Maraming masaya para sa Secret File Sender natin. Kasi nasa magandang posisyon na siya ngayon, sitwasyon. Masaya na yung sitwasyon niya, payapa yung sitwasyon niya. Ganun talaga pag nasa tamang tao ka. Merong pag-aaway, may gulo paminsan, pero payapa ka. You are being loved right by Dennis. And you'll feel it naman kapag nasa tamang tao ka. When you know, you know. So, yung nangyari sa inyo ni Kyle, may this be a lesson to everybody out there. Na kung ayaw mo may pagsisihan ka sa buhay, pag-isipan ng maigi ang mga desisyon. Pag-isipang maigi. Hindi yung porke masarap, masaya lang. Yun na agad yung choice mo. Sabi ko nga sa inyo kung ano yung mahirap gawin, yun yung tama Tapos kung ano yung madaling gawin, yun yung mali. Pansinin ninyo. 'Di ba? Mali na gumamit ka ng pinagbabawal ng gamot. Pero may iba sumasaya nang dahil sa paggamit ng bawal na gamot. Paggawa ng tama. Konti lang yung gumagawa ng tama. Medyo mahirap siyang gawin. Yung magpaka-loyal, magpaka-faithful, magpaka-committed. Yung tamang-tama lang. Yung pagkain mo ng lechon. Kasi high blood rin ka. Yung kahit
Natutukso ka na, pipigilan mo yung sarili mo. Kasi ganun ka kadisiplinado. Ganun yung commitment mo sa pagiging healthy, sa paggawa ng tama, sa pag-decide ng tama. So see, minsan mahirap gawin ang tama. Pero yun ang tama. Masarap gawin ang mali, pero yun ay mali. At yung sarap na yun ay tumatagal lang sa loob ng ilang minuto. 5 minuto? Or minsan pa nga 2 minuto lang eh. Or ilang araw, buwan, lucky ka na kung 1 taon tumagal yung happiness mo dahil sa paggawa ng mali. But it isn't long-lasting. Do right, and you'll receive happiness and peace long-term. Choose what is right, and you'll receive happiness and peace long-term. Yun ay ang consequence ng paggawa ng tama. Tingnan nyo si Chelsea. Ginawa niya yung tama. And now, she's happy with the right person. Si Kyle, he was so desperate. He wasn't happy. He wasn't at peace. Kailan kaya siya magiging masaya? Sinisisi niya yung ibang tao. Sinisisi niya yung asawa niya. Sinira daw ng asawa niya yung buhay niya. Sinira ng pamilya niya yung buhay niya, o kaya yung anak niya, sinisi niya pa. Where is the sense of accountability? Nasaan yung sense of responsibility mo sa buhay mo? Who is really in charge of your life? Yun yung first step eh. Para makalaya ka sa lahat ng sakit. Para maging masaya ka. You acknowledge that you are not perfect, that you made a mistake, and you learn from those mistakes. Takes pala kasi madami yung mistakes. Simple. Mahirap gawin. Pero kaya. Kaya nga magloko eh. E di kaya rin magbago. Nakakita nga ng bago, e di kaya mo rin magbago. No? Kaya sa mga kagaya po ni Kyle, yung ex ng ating secret file sender, if you don't wanna be in that position or situation again, learn from your mistakes. Meron naman po tayong tinatawag na character development eh. Hindi naman po manluloko ka dati, porke manluloko ka dati, manluloko ka na forever. Pwede po tayong magbago. Pwede po tayong magkaroon ng character development. Hindi po namin kayo i-judge forever na ganun ka. Pero kung ganun ka na talaga, 50 years old ka na, ay, sorry na lang. I don't know if magiging masaya ka talaga forever. If that makes you happy being manloloko or being desperate and being obsessed with a lot of things, then go ahead. Okay lang yan. Basta masaya ka, ha? Pero kung hindi, then reassess your decisions in life and learn from your decisions. Sa mga kabisyo po natin out there na gusto mag-share ng kanilang secrets, share it to me, raketera@gmail.com. I gotta say, GTG as in gotta go. Yes, kabisyo. I hate to say this. Pero bukas ulit magsasama tayo. Kung mag-alala, magpapaligaya pa rin ako tomorrow kasi nga basic lang sa amin yarn. Yes, nakapiling mo si DJ Raketera, your boss sa Princess. Susunod na po ang programang Ed Sarapan kasama si Diego at Tanghenyo. Dito lamang yan sa stasyong number 1, 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. This is Chelsea's Secret File. Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio Basic!